Marshall Pick, Kabanata 580 Sam. Kakayahan ni Siyang Shan. Dahil nagsalita ang old ancestor, natural na ginampanan ni Xiang si Shan ang kanyang mga tungkulin. Ang 300,000 tropa ng Black Ink Clan Army ay maaaring marami, ngunit ang kanilang bilang ay talaga hindi ganoon kataas. Dapat sabihin na ang Black Ink Clan ay karaniwang nagpapadala ng halos isang milyong tropa sa tuwing aatake sila sa Blue Sky Pass hindi kasama sa bilang na ito ang mga tropa na patuloy na ipapadala sa battlefield bilang mga reinforcement. Kung isasama ang mga numerong iyon, lalo pang lalago ang kanilang mga numero. Bukod dito, mayroon lamang isang dosina o higit pang mga territory lords sa hanay ng 300,000 tropa ng Black Ink Clan Army na ito. Sa kabaligtaran, ang Great Evolution Army ay mayroong mga 6th Grade Division Commander ang lakas ng pakikipaglaban ng 8th grade division commanders lamang ay sapat na upang makabuo ng isang napakalaking kalamangan sa mga tuntunin ng mga numero. Hindi pa banggitin, ang Great Evolution Army ay may ding 9th grade old ancestor na personal na umaako ng command. Kung sumiklab ang digmaan, ang Black Ink Clan Army na ito ay guguho ng walang labis na pagsisikap hanggat mabilis nilang inalis ang Territory Lords. Kaya naman hindi naging mahirap para kay Siyang Shan na talunin ang kalaban na ito kahit na mayroon lamang silang 30,000 laban sa 300,000. Ang kailangan lang niyang isaalang-alang sa ngayon ay kung paano niya mababawasan ang pinsalang idinulot sa Human Army. Higit pa rito, mayroon siyang mas malalim na pagsasaalang-alang. Maaaring posible para sa kanya na gamitin ang Reinforcement Army mula sa Black Ink Clan ng Great Evolution Theater bilang paksa ng pananaliksik upang mas mahusay na planuhin ang pagbawi ng Great Evolution Pass. Bilang Army Commander ng Great Evolution Pass Eastern Army, si Siyang Shan ay maaaring ituring na pinakamataas na autoridad pagkatapos ng Old Ancestor. Sa makatuwid, hindi siya maaaring maging maikli ang paningin na nagplano lamang sa kung ano ang nakikita niya sa kanyang harapan. Kasunod ng isang maikling talakayan kay Liu Jiping, ang dalawa sa kanila ay bumalangkas ng isang diskarte. Ang mga hukbo mula sa Human Race at ang Black Ink Clan ay tiyak na magtatagpo sa isa't isa sa kawalan, kaya ang labanan ay hindi maiiwasan. Sa kasalukuyan, ang Black Ink Clan ay hindi pa nakakakita ng Human Army at malamang na hindi naisip na ang mga tao ay magmarcha mula sa direksyon ng Wind at Cloud Pass. Sa nakalipas na 30,000 taon, ang Black Ink Clan ay nagpadala ng mga reinforcement sa kanilang mga clansmen sa Wind and Cloud Theater ng hindi mabilang na beses, at ang proseso ay palaging walang mga hindi inaasahang insidente. Ang ganitong uri ng pangmatagalang karanasan ay unti-unting nagpababa sa kanilang pagbabantay. Dahil dito, hindi man lang sila nag-abalang magpadala ng mga scout para imbestigahan ang sitwasyon ng rutang nasa unahan. Iyon ang dahilan kung bakit ang inisyatibo ng kasalukuyang sitwasyon ay ganap na nasa kamay ng Great Evolution Army. Noong una ay nais ni Siang Shan na maghanap ng masangkop na lokasyon upang magsagawa ng pananambang, ngunit walang ganoong lugar sa paligid. Ang kawalan ay malawak at tahimik, na may maraming mga lugar na ganap na walang anumang bagay na maaaring gamitin upang itago ang kanilang mga sarili kasabay ng kakulangan ng oras at hindi nila pamilyar sa kalapit na lupain, maaari lamang silang pumili ng isang maliit na larangan ng mga universe fragment bilang kanilang lokasyon ng pagtambang sa dulo. Ang locus ito ay hindi perpekto, dahil hanggat ang Black Ink Clan ay kahit kaunting mapagbantay, hindi sila makakapasok sa ganoong lokasyon ng ganoon kadali. Sa kasamaang palad, hindi iyon nakatulong. Kung nalantad ang kanilang pananambang, maaari lamang silang lumaban. Kapag handa na ang lahat, iba't ibang mga utos ang ipinarating sa buong armada. Ang bilis ng army ay tumas ng husto habang sila ay dumirecho sa lugar na puno ng mga universe fragment. Nang may handa na ang lahat, sa wakas ay lumingon si Siang Shan para tingnan ang Old Ancestor. Old Ancestor, mangyaring huwag silang patayin lahat. Mas maganda kung hahayaan natin ang isa sa mga Territory Lord na makatakas ng buhay. Ang Old Ancestor ay namangha sa kanyang mga salita hindi ba ang paggawa niyan ay magpapaalerto sa kaaway ng ating presensya? Sumagot siya. Iyon talaga ang gusto namin. Bahagyang kumunat ang noo niya at nagtanong. Bakit? Ano ang layunin ng paggawa niyan? Maikling sagot ni Siang Shan. Ang Great Evolution Pass ay inookupahan ng Black Ink Clan sa nakalipas na 30,000 taon, ngunit, kung tama ang aking mga haka-haka, malamang na hindi nakatira ang Royal Lord sa Great Evolution Pass. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang black ink nest ang kanyang pundasyon, kaya malamang na nakatira siya sa Royal City. Para naman sa Great Evolution Pass, kakaunti lang ang Territory Lords na mamamahala sa lugar. Old Ancestor, mas gusto mo bang labanan ang Royal Lord sa paligid ng Royal City o sa paligid ng Great Evolution Pass? Ngumiti siya. Kung kailangan kong pumili, natural na mas gusto kong lumaban sa paligid ng Great Evolution Pass. Kung ang labanan ay magaganap malapit sa Royal City, ang Royal Lord ay magkakaroon ng suporta ng kanyang Black Ink Nest. Kahit na magkaroon siya ng pagkakataon na sakta ng kabilang partido, makakaasa siya sa lakas ng kanyang Black Ink Nest para mabilis na makabawi mula sa kanyang mga pinsala at mapalakas din ang kanyang lakas sa mga sandali ng pangangailangan. Hindi banggitin, ang Royal City ay matatagpuan sa kailaliman ng teritoryo ng Black Ink Clan. Ang pakikipaglaban sa Royal Lord doon ay nangangahulugan na ang Black Ink Clan ay makakatanggap ng malaking bilang ng mga reinforcement sa maikling pagkakasunod-sunod. Sa kabilang banda, iba kung ang labanan ay magaganap malapit sa Great Evolution Pass. Kung wala ang Black Ink Nest ng Royal Lord, ang kanyang rate ng paggaling ay lubos na mababawasan. Magiging kapakipakinabang iyon sa kanya. Napangiti si Sian. Tama kung malalaman ng Black Ink Clan ang tungkol sa pagdating ng isang human army na mukhang sinusubukang bawiin ang Great Evolution Pass, tiyak na darating ang Royal Lord para pigilan ang pagsalakay ng human race. Hinihikayat ang tigre mula sa bundok. Nagningning ang mga mata ng Old Ancestor. Kailangan niyang aminin na kawili-wili ang ideya ni Siang Shan. Ang hakbang na ito ay magbibigay daan sa kanila na makakuha ng kontrol sa inisyatibo ng labanan at lumikha ng isang kalamangan para sa kanilang sarili sa proseso. Pagkatapos ng karagdagang pagsasaalang-alang, nagpatuloy siya. Maaaring may mga pakinabang ang planong ito, ngunit kung kakaunti lang ang Territory Lords sa Great Evolution Pass, bakit hindi tayo lihim na sumakay at iligtas ang Great Evolution Pass? Ito ay hindi isang interrogative na tanong ngunit isang tunay na pagtatanong ng pag-usisa. Maaaring siya ay may mas mataas na cultivation kumpara kay Siang Shan, ngunit mula sa kanyang iba't ibang kaayusan, makikita na ang kanyang kakayahang magsagawa ng estratehiyang militar ay higit na mataas kaysa sa kanya. Sa isang simpleng deployment, maaari niyang bigyang daan ang hinaharap na isang bagay na hindi hindi niya inaasahan na makamit. Nang madetect niya ang Black Ink Clan Army na papalapit sa kanila, ang una niyang instinct ay alisin na lang ito ng buo. Hindi niya kailanman naisip na payagan ang isang territory lord na makatakas. Natural lang sa kanya na magtanong pa dahil may naisip siyang ibang posibilidad. Bukod dito, naniniwala siya na imposible para kay Siyang na makaligtaan ang isang bagay na napakasimple. Oo naman, tumango si Siyang Shan. Gaya ng sinabi mo, Old Ancestor. Kung palihim na susulong ang army, tiyak na madali nating makukuha ang Great Evolution Pass. Mula noong kinuha ng Black Ink Clan ang Great Evolution Pass hanggang ngayon, hindi pa tayo nagpakita ng anumang senyales ng pagsisikap na bawiin ito, kaya walang dahilan ang Black Ink Clan na maglagay ng maraming tropa doon. Kahit na ang Black Ink Clan ay naghanda ng maraming defensive mechanism sa Great Evolution Pass na nakalipas na tatlumpung libong taon, hindi nila mapipigilan ang lakas ng ating army kung walang sapat na tropa. Ngunit, ano ang mangyayari pagkatapos nating kunin muli ang Great Evolution Pass? Sinundan ng old ancestor ang kanyang pag-iisip at hindi nagtagal ay natanto. Si Leo Jiping, na nakatayo sa gilid, ay tumango at nagpatuloy. Kahit na mabawi ng ating army ang Great Evolution Pass, ang Black Ink Clan ay hindi lang tatayo at manunood. Sigurado akong Majay ipon sila ng malaking hukbo at aatakehin tayo sa maikling panahon. Oo, tumanggaw si Siang Shan. Gayunpaman, pa kakabawi pa lang natin ng Great Evolution Pass at hindi na tayo magkakaroon ng panahon para magayos. Kapag dumating ang oras na harapin ang pag-atake ng Black Ink Clan, paano natin ipagtatanggol ang ating sarili? kung hindi natin ipagtanggol ang Great Pass, ano ang silbi ng pagbawi nito noon? Ngunit, kung ipagtatanggol natin ang Great Pass, kung hindi maibabalik ang iba't ibang pasilidad ng Great Evolution Pass, wala tayong lugar na babalikan. Mapipilitin tayong lumakok sa isang tagong labanan sa walang bisa laban sa Black Ink Clan, kung saan ang kanilang kahanda ang magsakripisyo ng mga buhay ay magiging pinakamalaki ang Black Ink Clan ay hindi kailanman natakot na makaranas ng mga pagkalugi dahil sa Black Ink Nests, makakagawa sila ng tuloy-tuloy na daloy ng mga tropa. Sa paghahambing, gaano katagal tatagal ang army ng 60,000 nanograms Great Evolution Pass, sampung taon. Dalawampu. Darating ang araw na hindi na makakatagal ang ating army. Bahagyang tumango si Liu Jiping. Bilang dating army commander ng Yin Yang Pass Western Army, siya ay tila isang baguhan kung ihahambing kay Siang Shan ang kanyang kakayahang makita ang mga pangmatagalang pagbabalangkas ng mga estratehiya upang makakuha ng pinakamainam na mga resulta ay higit pa sa kanya. Dahil sa kadahilan ng iyon, ang pangunahing layunin ng Great Evolution Army ay hindi upang kunin muli ang Great Evolution Pass, ngunit upang pilayin ang Black Ink Clan sa Great Evolution Theater. Iyan lang ang paraan para magkaroon tayo ng sapat na panahon para mabawi at maibalik ang Great Pass sa orihinal nitong kaluwalhatian. Upang mabawi ang Great Evolution Pass, nagdeploy sila ng mga tropa mula sa lahat ng Great Passes at bumuo ng Great Evolutions for Army. Magkagayon man, ang pangunahing layunin ng kampanyang ito ay hindi mabawi ang Great Evolution Pass. Kahit na ang mga salitang ito ay tila kay watawa, ito rin ang pinakamahusay na paraan upang makamit ang kanilang mga layunin. Si Liu Jiping ay tame time na ikinuyom ang kanyang mga kamao. Maraming salamat sa iyong paggabay matagal na niyang narinig ang tungkol kay Siyang Shan sa kabila ng pagiging kabilang sa ibang Great Pass. Bilang dating Army Commander ng Blue Sky Pass Western Army, sikat si Siyang Shan sa pagiging bangungot ng Territory Lords sa Blue Sky Theater mahigit 3,000 taon na ang nakalilipas. Sa panahon ng kanyang aktibong mga taon, ang lahat ng Territory Lords ay nanginginig saan man siya lumitaw. Si Liu Jiping ay hindi pa nagkaroon ng malalim na pakikipagugnayan sa kanya noon paman, kaya ngayon lang niya nalaman na si Siang Shan ay hindi lamang mabangis sa personal na lakas, ngunit ipinagmamalaki rin niya ang isang pambihirang kakayahan sa diskarte at taktika. Hindi katakataka na pinayintulutan siya ng mga old ancestor na maglingkod bilang commander ng army ng Great Evolution Eastern Army. Kung ikukumpara, siya ay lubhang kulang sa mga tuntunin ng kakayahan. Habang sinusuri ang sitwasyon, ang Eastern at Western Army ay pumasok na sa itinalagang Universe Fragment Field ang locus ito ay ilang araw lamang ang layo mula sa wind at cloud pass, kaya maaari itong isaalang-alang sa loob ng paligid ng wind at cloud pass. Dati ay maraming universe worlds dito, ngunit ang mga ito ay pinili ng wind at cloud pass matagal na ang nakalipas. Pagkatapos ng malawak na pagmimina sa maraming taon, ang universe world na ito ay nasira, na nag-iwan ng isang rehiyon na puno ng mga universe fragment. Ang mga universe fragment ay magbibigay ng takip para sa Great Evolution Army sa isang tiyak na lawak. Ang mga worship ay lumipad patungo sa iba't ibang mga universe fragment at itinago ang kanilang mga sarili. Samantala, ang mga miyembro ng bawat squad ay mabilis na naghanda ng iba't ibang spirit array para itago ang kanilang mga aura at mga figure. Hindi nila magawa ang isang masoncy ng trabaho dahil ang oras ay maikli. Ang dahilan kung bakit ang lugar na ito ay hindi itinuturing na isang magandang lugar para sa isang ambush ay ang bilang ng mga fragment ng universe dito ay hindi masyadong malaki. Bukod dito, sila ay masyadong nakakalat para sa mga tropa upang bumuo ng isang epektibong pagkubkob. Kung mas maganda ang lupain, maaaring kumilos ang mga worship sa sandaling ang Black Inkland Army ay pumasok sa hanay ng mga fragment ng universe na ito upang bumuo ng isang hindi tinatagusan ng tubig na pagkubkob. Sa kasamaang palad, batay sa kasalukuyang lokasyon ng pagtambang ng Eastern at Western Army ng Great Evolution, ang pagkubkob na nabuo nila ay mapupuno ng mga puwang. Kahit na pumasok ang Black Ink Clan sa gitna ng ambush, makakatakas sila sa mga bakanteng ito kapag naging hindi pabor ang sitwasyon. Magkagayon man, gumawa na si Siang ng mga pagsasaayos para sa mga posibilidad na ito. Mayroong hindi bababa sa dalawang 8 grade na sinusubaybayan ang bawat isa sa pinakamalaking gaps, kaya kahit na may mga nakatakas, kailangan muna nilang ipasa ang mga division commander na ito. Sa kasalukuyan, ang tanging isyu na dapat isaalang-alang ng Great Evolution Army ay kung ang Black Ink Clan ay dadaan sa lugar na ito o hindi. Kung ang Black Ink Clan ay may kahit kaunting pakiramdam ng pagbabantay na magpadala ng isang tao na mag-scout ng ruta sa unahan, ang paghahanda ng Great Evolution Army ay magiging walang kabuluhan. Anuman, hindi iyon isang bagay na maaaring matukoy ng Great Evolution Army. Ginawa nila ang kanilang makakaya upang gawin ang mga paghahandang ito sa maikling panahon na mayroon sila. Sa ibabaw ng isang maliit na universe fragment, nagdikit ang Don squad at ang dalawa pang squad at palihim na pinagmamasdan ang sitwasyon sa harapan. Wala pang isang insenso, sumimangot si Yangkai at Mamulong. Darating na sila. Ang universe fragment na ito ay matatagpuan medyo malayo sa unahan, kaya ang field of view nito ay medyo malawak. Ang pumasok sa mga mata ni Yangkai sa sandaling iyon ay isang black ink clan army na dahan ang lumalapit ang kanilang mga numero ay tila napakalaki, nakahawig ng isang mahabang itim na dragon na lumalangoy sa kawalan. Ang isang magaspang na pagtatansya ay nagpahiwatig na mayroong hindi bababa sa ilang daang libo sa kanila. Ang lokasyon ng pananambang ay napiling mabuti, at ayon sa ruta ng pagmamartsa ng Black Ink Clan Army, tiyak na dadaan sila sa eksaktong locus yung ito sa ilang sandali. Ang Human Army ay tumahimik at itinago ang kanilang mga sarili sa abot ng kanilang makakaya, hindi nang ahas na ilantad ang kanilang mga sarili kahit kaunti. Marshall Pick, Kabanata 5100 at Siyam Ang nagulat na She Chong. Ang Black Ink Clan Army ay nagpatuloy sa pagmarcha pasulong at hindi nagtagal ay lumipad sa pinagtataguan ng Don Squad at ng iba pa upang magtungo ng malalim sa larangan ng mga Universe Fragment. Mula sa pananaw ni Yang Kai, ang Black Ink Clan Army ay kahawig ng isang malaking itim na ahas na bumulusok sa isang bitag ng kamatayan hindi nagtagal ay pumasok ang itim na ulo ng ahas sa gitnang bahagi, mabilis na sinundan ng katawan nito. Naging maayos ang lahat. Nang papasok na ang buntot sa bahagi ng Universe Fragment, isa sa mga feudal lord na nagmamarcha sa pinuno ng army ay biglang nagtaas ng kamay. Lumakas ang dense black ink strength, at ang isang Universe Fragment na nakaharang sa kanyang daan pasulong ay nabasag. Siya ay sinaktan ng casual at walang gaanong pag-iisip, dahil lamang sa ang kapirasong universe ay humaharang sa kanyang daan. Gayunpaman, ang resulta ng suntok na ito ay talagang nakagugulat. Nang magkapira-piraso ang universe fragment, ilang worship ng tao ang biglang lumitaw. Bukod dito, mayroong maraming mga silwete na nakatayo sa mga worship. Ang feudal lord ay agad na natigilan sa nakita. Gayun din, ang mga tao sa mga worship ay hindi makapagsalita. Nagtago sila sa pagtambang, gamit ang universe fragment bilang takip upang itago ang kanilang mga pigire at aura paano sila nalantad ng walang anumang babala? Naisip ng mga tao na natuklasan ng Black Ink Clan ang kanilang kinaroroonan. Hanggang sa magtama ang kanilang mga tingin sa mga Black Ink Clansmen na napagtanto nila na ito ay hindi hihigit sa isang pagkakataon. Ang feudal lord na umatake kanina ay parang nagulat. Hindi alintana kung ito ay sinadya o nagkataon, ang mga squad na ito ay nalantad na. Habang ang mga squad leader ay nag-iisip kung paano nila haharapin ang sitwasyon sa harap nila, Isang malakas na sipol ang biglang umalangawngaw sa kawalan. Hudyat iyon para umatake. Hindi na nagdalawang-isip ang mga squad leaders. Sa ibinigay na utos, ang kapangyarihan ng hindi mabilang na mga artifact at spirit array na sakay ng mga warship ay na-activate sa isang iglap. Isang makapal na sinag ng liwanag na naglalaman ng nakakatakot na mapangwasak na kapangyarihan ay biglang sumabog sa gitna ng Black Ink Clan army. Bago makapag-react ang natulala na feudal lord sa sitwasyon, nilamon siya ng liwanag at nagtamo ng malubhang pinsala. Ang maraming low-grade at high-grade black ink clansmen sa tabi niya ay dumanas din ng matinding casualty. Ito ay hindi lamang ang ilang mga squad. Nang tumunog ang signal para sa pag-atake, ang lahat ng mga tao na nagtatago sa likod ng mga universe fragment ay sabay-sabay na umatake. Sa napakalaking kapangyarihan ng secret technique at artifact, ang makulay na kinang ay agad na nagdulot ng mga patay at tahimik na void sa isang maliwanag na mundo, isang mundo na puno ng kamatayan at pagkawasak. Ang biglaang pag-atake ay nagulat at natakot sa Black Ink Clan. Ang 300,000 Black Ink Clan Army ay nagmamarcha pasulong ng maluwag. Pagkatapos ng lahat, ito ang karaniwang ruta na tinatahak tuwing umaatake sila sa Wind at Cloud Pass. Ang dosen ng Territory Lords na nangangasiwa sa army ay dumaan sa rutang ito ng hindi mabilang na beses at hindi pa sila nakatagpo ng anumang hindi inaasahang pangyayari, ngunit ngayon, isang malaking human army ang aktwal na nakahiga para sa kanila. Paano may human army na nakahiga sa pagtambang dito? Nagulat ang mga Territory Lord. Mula nang ang Great Evolution Pass ay inookupahan ng Black Ink Clan, ang Humans at Wind at Cloud Pass ay labis na napigilan. Imposible para sa Human Race Army na umalis sa Wind at Cloud Pass at bumiyahin ng milyon-milyong kilometro ang layo, lalo pat pumunta sa ganoong lugar at mag-ambush. Pagkatapos ng lahat, ang lugar na ito ay higit pa sa ilang milyong kilometro ang layo mula sa Wind at Cloud Pass. Saan nang galing itong Army of Humans? Kung galing sila sa Wind and Cloud Pass, paano naman ang mga clansmen nila sa Wind and Cloud Pass? Gayun pa kung ang mga tao na ito ay hindi mula sa Wind at Cloud Pass, saan sila nang galing? Ang Black Ink Clan ay may halos hindi maisip sa paghahatid ng iba't ibang mensahe sa isa't isa sa Black Ink Nests. Gayunpaman, imposibleng magdala ng Black Ink Nest kapag ang army ay nasa marcha. Ang pagpapadala ng mga mensahe sa isa't isa ay lubhang abala sa kawalan, kaya paano malalaman ng Black Ink Clan Army na ang Black Ink Clan sa Wind at Cloud Pass ay halos nabura na? Iyon ang dahilan kung bakit sila ay patungo pa rin upang magbigay ng mga reinforcement sa Wind and Cloud Pass, Black Ink Clan gaya ng orihinal na balak sa maikling sandaling iyon kung saan natarante ang Territory Lords, halos 10% ng 300,000 Black Ink Clan Army ang namatay o kritikal na nasugatan. Ang malaking bilang ng mga tao ay nagulat sa mga Territory Lords. Bagamat walang paraan upang tumpak na kalkulahin ang mga numero, ang siksik na bilang ng mga warship sa harap nila ay nagpapahiwatig na mayroong hindi bababa sa 10-10,000 tao na nagtatago sa pagtambang dito. Ang tanawin ay nag-iwan sa kanila ng galit. Kailan pa naging matapang at walang ingat ang mga tao na kumilos sa ganitong paraan? Ang Black Ink Clan na nagmula sa Great Evolution Theater ay may kayabangan na wala sa normal na Black Ink Clansmen. Iyon ay dahil ang Great Evolution Pass ay ang tanging Great Pass na nawala sa humans. Ito rin ang nag-iisang Great Pass na nasakop ng Black Ink Clan. Sa puntong iyon lamang ay sapat na para sa mga Black Ink Clansmen na nagmula sa Great Evolution Theater na ipagmalaki ang kanilang sarili. Mahigit 30,000 taon ng banayad na influensya mula sa kanilang kapaligiran ang nagbigay sa mga Black Ink Clansmen na ito ng impresyon na ang mga tao ay pangkaraniwan. Naniniwala rin sila na ang mga angkan sa ibang mga theater ay walang silbi dahil hindi nila magawang sakupin ang isa pang great passes. Kaya naman hindi sila natarante kahit na sila ay nahaharap sa bigla ang pananambang. Naniniwala sila na ang human race ay babagsak hanggat sila ay lumaban. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba sa mga numero ay hindi may kakaila. Sa kabilang banda, ang mga tropa ng human race na tumalun mula sa likod ng iba't ibang mga universe fragment ay natigilan ng matuklasan na ang Black Ink Clansmen ay hindi man lang kumibo pagkatapos sa lakayin ngunit sumugod ng walang takot. Hinarap ng Black Ink Clansmen ang malakas na pag-atake ng mga warship at sinampahan sila ng mga ito. Ito ay ganap na payak, at hindi mabilang na mga casualty. Sa likod ng Black Ink Clan Army ay isang malaki at magarbong barko ang barkong ito ay hindi mobile palace artifact ngunit isang simpleng artifact ng uri ng paglipad. Ang artifact refining sa Black Ink Clan ay ganap na umasa sa Black Ink Disciples. Napakakaunting mga artifact refiner sa mga Black Ink Disciples sa simula, at ang mga may disenteng kasanayan. Para sa Black Ink Clan, ang Territory Lords lamang ang kwalipikadong magkaroon ng sarili nilang malaking artifact ng barko. Napakalaking dami ng enerhiya at mapagkukunan ang kinakailangan upang pinuhin ang mga naturang artifact, kaya ang mga ordinaryong feudal lord ay hindi kwalipikadong magkaroon ng mga ito. Ang namamahala sa malaking barkong ito ay isang territory lord na kilala bilang Shei Chong. Ang Black Ink Clan Army na 300,000 ay hindi maliit na bilang. Sa makatuwid, siya ay inatasan sa pagpapataas sa likuran. Siya ang may pananagutan sa pagsubaybay sa army upang maiwasan ang anumang sirasirang Black Ink Clansmen mula sa panggugulo sa panahon ng marcha. Sa kabutihang palad, naging mapayapa ang mga bagay sa buong paglalakbay. Agad namang napansin ni Shai Chong ang pag-atake ng mga tao. Sa pagbabago ng kanyang figure, lumipad siya palabas ng cabin at pumunta sa deck upang obserbahan ang sitwasyon. Ang pumasok sa kanyang larangan ng pangitain ay ang mga warship na umuusbong mula sa mga universe fragment, at ang pumupuno sa kanyang paningin ay ang maraming kulay na mga kislap ng mga ilaw na sumasabog mula sa mga warship na iyon. Ang tanawin ay nagpalubog sa kanyang puso. Hindi tulad ng karamihan sa mga Black Ink Clansmen dito, si Shay Chong ay isang veteranong territory lord na nabuhay bago pa sa kanila ang Great Evolution Pass. Siya ay personal na lumahok sa digmaan libo ang nakalipas, kaya alam niya kung gaano katibay at kahirap ang human race. Dalawang royal lord ang nagsanib kamay noon. Ang isa sa kanila ay inatake at malubhang nasugatan ang Old Ancestor sa Great Evolution Pass, ngunit sa huli, ang veteranong Royal Lord ay kinaladkad pababa at binawian ng buhay kasama ang Human Old Ancestor. Mula noon, alam ni She Chong na hindi niya dapat maliitin ang Human Race. Kung hindi, siya ang magduruse sa halip. Kaya naman agad siyang nagkaroon ng pakiramdam nang makita niya ang napakalaking Human Army na nagtatago dito. May napakalaking Human Army dito. Natalo na ba ang aming mga angkan sa Wind and Cloud Pass? Kudlit, napanood niya ang hindi mabilang na Black Ink Clansmen na namatay sa lugar dahil sa bigla ang pananambang at mas maraming Black Ink Clansmen na nag-counterattack pagkatapos na atakehin. Pagkatapos, nakita niya ang mga tropa sa magkabilang panig na nakikibahagi sa matinding labanan sa pagitan ng mga Universe Fragment. Biglang nanlaki ang mata niya na bakas sa mukha niya ang takot hindi iyon maaaring makatulong dahil ang mga aura ng anim 68th grade masters ay biglang sumabog mula sa gitna ng battlefield. Tulad ng mga matingkad na ilaw na nagniningning sa dilim, nakakabulag ang mga ito na hindi niya magawang pansinin ang paningin kahit na gusto niya. Iyon ay 68th grade humans. Kahit sino sa kanila ay makakalaban niya sa pantay na katayuan. Sa katunayan, hindi siya makakasabay sa isang 8th grade na bahagyang mas malakas kaysa karaniwan. Tapos na. Ang buong hukbo namin na 300,000 ay mapapawi dito mismo. Tiyak na naghanda ang mga tao dito. Kung hindi, imposible para sa kanila na magkaroon ng napakaraming lineup. Ang Human Race Army ay maaaring maliit sa bilang na may ilang sampos-sampung libo lamang sa kabuuan. Gayunpaman, ang anim na grade ay isang hindi mapigil ang kwersa. Hindi lamang mapapawi ang Black Ink Clan army na may 300,000 dito, maging ang mga kapwa niya territory lords sa army ay magdoroones ng kalunos-lunos na kapalaran. Habang nag-aalinlangan siya kung dapat ba siyang pumunta at tulungan ang iba na subukang umatras, biglang sumabog ang isang aura na mas malakas pa kaysa sa isang eighth grade. Nakita ni Shay Chong ang isang daloy ng liwanag na kumikislap mula sa isang tiyak na sulok ng battlefield at huminto sa tabi ng isa sa mga territory lords. Makalipas ang ilang hininga, sumiklab ang aura ng Territory Lord na iyon bago naglaho. Pagkatapos, nawala ang liwanag upang ipakita ang isang maliit na figure. Agad na naramdaman ni Shei Chong na parang tumalon ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Isang old ancestor. Mayroong isang old ancestor dito. Bukod dito, isa itong ganap na hindi pamilyar na old ancestor. Hindi ko pa siya nakita. Hindi ito ang old ancestor sa Wind and Cloud Pass. Kudlit nagbigay siya ng mga reinforcement sa battlefield sa Wind and Cloud Pass sa nakalipas na 30,000 taon, kaya alam niya na ang old ancestor sa Wind and Cloud Pass ay isang tao. Gayunpaman, ang old ancestor sa kanyang harapan ay malinaw na isang babae. Sa pagpapakita ng old ancestor, huminga lamang ito para mapatay ang isang makapangyarihang territory lord. Ang lakas ng territory lord na iyon ay hindi gaanong mababa kumpara kay Xie Chong. Sa madaling salita, kung si Xie Chong ang kaharap sa Old Ancestor sa halip, hindi na siya makakaligtas pa. Sa sandaling iyon, ang kailangan ni Xie Chong na isaalang-alang ay hindi kung dapat ba siyang sumulong upang tulungan ang iba, ngunit kung paano siya makakatakas ng buhay mula sa ilalim ng ilong ng isang Old Ancestor. Siya ay sa likuran ng army upang subibayan ang mga tropa na naglagay sa kanya sa isang medyo maswerteng posisyon. Kahit na siyam napung porsyento ng Black Ink Clan Army ay nakapasok na sa hanay ng tao, Nanatili siya sa labas at pansamantalang hindi sumali sa kaguluhan sa battlefield. Matapos kumpirmahin na ang babae ay isang old ancestor, mabilis na umiwas si Xie Chong at hindi nang ahas na sumulyap muli. Ang isang 9 grade master sa pangkalahatan ay sobrang sensitibo sa tingin ng iba, kaya natatakot siya na baka matarget siya kapag tumitig siya ng matagal. Sa pag-activate ng secret technique, itinago ni Xie Chong ang kanyang aura ni hindi niya magawang pakialaman ang kanyang mahalagang barko sa puntong ito. Sa halip, tumalon siya pababa ng barko ng walang salita at palihim na tumakbo patungo sa direksyon ng Great Evolution Pass. Hindi siya naglakas loob na gumawa ng malalaking paggalaw. Sa katunayan, umaasa lamang siya na ang isa sa kanyang mga kapwa territory lord ay maaaring makagambala sa old ancestor hanggat maaari upang magkaroon siya ng pagkakataong makatakas. Si Shei Chong ay hindi lamang ang Black Ink Clansman sa malaking barko marami ring mga feudal lords at mas marami pang high-grade at low-grade clansmen. Ang bigla ang pagtakas ni Shay Chong ay nagulat sa mga feudal lord ito. Gayunpaman, mabilis silang sumunod at ginawa ang kanika nilang secret techniques para tumakas sa lahat ng direksyon. Nang maramdaman ang napakalaking aura sa battlefield, alam nila na ang pananatili sa likuran ay haantong lamang sa isang mapaminsalang wakas para sa kanila. Sa makatuwid, natural lamang sa kanila na unahin ang pagtakas ang mga aksyon ng Black Ink Clan Master sa barko ay iniwan ang 20,000 o 30,000 Black Ink Clansmen sa labas ng pagkubkob na nawalan ng dapat gawin. Hindi nila alam kung dapat ba silang sumugod at harapin ang kalaban o tumakas tulad ng mga nakatataas sa likuran nila. Magkagayon man, hindi nagtagal ang ideya ng pagtakas upang makakuha ng mataas na kamay. Nagsitakas na ang kanilang mga pinuno, kaya ano ang magagawa nila kahit na manatili sila. Kaya naman, mabilis silang nagsimulang tumakbo para sa kanilang buhay. Marshal Pick, kabanata 5130 at Magpahinga at bumawi. Ang figure ng yang past old ancestor ay nakatayong mag-isa sa gitna ng battlefield. Ilang ignorant at walang takot na low-grade black ink clansmen ang sumugod sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang matalas na aura lamang ay sapat na upang sila ay sumabog sa ambon bago pa man sila makalapit sa kanya. Bahagyang lumipad ang kanyang tingin sa direksyon kung saan nakatakas si She Chong at ang mga sulok ng kanyang bibig ay kumulo sa isang bahagyang iti. Hiniling sa kanya ni Xiang si Shan na payagan ang isa sa mga territory lord na makatakas upang ang royal lord ay ipaalam sa kanilang presensya. Nag-isip siya noong una kung paano siya magtagumpay sa isang bagay na tulad nito. Para sa isang ninth grade master na tulad niya, hindi madali para sa kanya na gumawa ng ganoong trick dahil masyadong malaki ang gap sa lakas. Kung masyadong halata ang mga kilos niya, magdududa lang sila. Hindi niya akalain na magkakaroon ng isang territory lord na hindi nakapasok sa mga universe fragment. Bukod dito, agad niyang napagdesisyonan na tumakas sa sandaling nakita niya ang kanyang aura. Walang alinlangan na kinalabasan iyon na natutuwa siyang makita, kaya nagkunwari na lang siyang hindi napansin ang presensya nito. Sa dosenang territory lords, kailangan lang niyang payagan ang isa na makatakas. Ang natitira ay mamamatay ng walang pagbubukod. Binanggit ni Xiang Shan siya na ang pangunahing layunin ng Great Evolution Army ay hindi para mabawi ang Great Evolution Pass kundi ang matalo ang Great Evolution Theater Black Ink Clan sa kalahati hanggang mamatay. Sa kalamang sila magkakaroon ng pagkakataong bumuo ng matatag na foothold sa Great Evolution Pass. Ang pagkamatay ng 300,000 tropa at halos isang dosen ng Territory Lords ay malamang na hindi isang maliit na kawalan sa Black Ink Clan ng Great Evolution Theater kung mas maraming pagkakataon ng human army na pahinayin ang puwersa ng Black Ink Clan, mas maliit ang pressure na kanilang haharapin pagdating nila sa Great Evolution Theater sa hinaharap. Matapos makumpirma na ang Territory Lord ay nakatakas sa malayo, ang Old Ancestor ay hindi na nagpigil at nagbigay ng Divine Ability. Isang napakalaking isda ng yin yang ang nagpakita sa kanyang likuran, ang itim at puti nitong mga kulay ay bumabalot sa buong battlefield na ang kanyang sarili ang sentro ang Human Race Army na nahuli sa Divine Ability ay hindi naapektuhan sa anumang paraan, ngunit naramdaman ng Black Ink Clan na parang lumubog sila sa kumunoy. Ang kanilang mga numero ay tila naging stagnant at ang lakas ng mga nasa ibaba ng mga Feudal Lord ay nabawasan ng mga 30%. Maging ang mga Feudal Lord ay lubhang hangina. Ang mga Territory Lords lamang ang tila hindi naapektuhan. Hindi iyon nangangahulugan na ang Divine Ability ng Old Ancestor ay hindi epektibo patungo sa Territory Lords, sadyang napakalaki ng range na inihagis niya dito, kaya ang mga epekto ng pagsupil nito sa Territory Lords ay minimal. Kahit na walang pagsupil mula sa Divine Ability na ito, ang mga Territory Lord ay nahuli sa isang kakilala-kilabot na sitwasyon. Mayroong tatlo hanggang limang 8th grade masters na nakapalibot sa bawat Territory Lord sa simula, kaya sino sa kanila ang makatiis sa hindi mabilang na Divine Abilities at Secret Techniques na umuulan sa kanila. Salahati lang ng 8th grade ang inatas ang salakayin ng Territory Lords. Ang iba pang tatlumpong ay nagpabalik-balik sa battlefield, nagtutulungan kasama ang mga tropa upang anihin ang buhay ng Black Ink Clan. Kahit saan pumunta ang 8th grade masters na ito, ang kanilang presensya ay magbubunga ng matinding takot. Ang Black Ink Clan ay pinutol ng pulutong, tulad ng pag-aani ng Trigo sa isang bukid. Nagsimula ng mabilis ang labanan, at ang pananambang ay medyo hindi perpekto, ngunit gayon sa tulong ng 38th Grade Masters, ang Human Army na 30,000 ay nakakuha ng isang napakalaking tagumpay laban sa Black Ink Clan. Gayunpaman, ang reaksyon ng Black Ink Clan ay nalilito sa maraming tao. Sa simula, ang mga Black Ink Clansmen na ito ay hindi nagpakita ng takot sa mga tao anuman ang kanilang cultivation. Kahit na ang Low Grade Clansmen ay umaksyon sa humans ng walang anumang pag-aalinlangan. Kalimutan ng 8th Grade Masters, maraming Black Ink Clansmen ang nangahas na salakayin ang Old Ancestor. Ang dahilan ng sitwasyong ito ay natural na nagmula sa katotohanan na ang mga Black Ink Clansmen na ito ay nagmula sa Great Evolution Theater at karamihan sa kanila ay hindi pa nakipaglaban sa Human Race dati. Sa tuwing magbibigay ang Great Evolution Theater ng mga reinforcement para salakayin ang Wind at Cloud Army, tanging ang Territory Lords na namuno sa Army at ilang maswerteng Funeral Lord ang babalik na buhay ang iba ay karaniwang namatay sa battlefield. Dahil dito, marami sa Black Ink Clansmen ang hindi pa nakaranas ng labanan. Gayunpaman, sila ang Black Ink Clan mula sa Great Evolution Theater. Ang kanilang mga ancestor lamang ang matagumpay na nakakuha ng isa sa mga Great Passes. Halos lahat ng Black Ink Clansmen sa ibaba ng Feudal Lords ay naniniwala na ang human race ay lubhang mahina. Iyon ang dahilan kung bakit ang Black Ink Clan Army na may 300,000 ay buong tapang na lumaban. Habang lumilipas ang panahon, at bumababa ang bilang ng mga angkan, sa wakas ay natanto nila na ang impormasyong ipinasa sa sinaunang panahon ay hindi tumutugma sa katotohanan. Ang mga tao ay hindi kasing hinagaya ng sinasabi ng mga alingaw-ngaw. Lumalabas na ang bawat isa sa kanila ay napakalakas. Hindi pa banggitin, maaari nilang hiramin ang kapangyarihan ng malalaking artifact sa iba't ibang mga hugis at sukat upang lumaban. Hanggat ang mga depensa ng mga artifact na ito ay nananatiling buo, ang Black Ink Clan ay halos hindi makapagdulot ng anumang pinsala sa kanila. Matapos ang halos kalahati ng army ay namatay sa labanan, sa wakas ay naunawaan ng Black Ink Clan ang kanilang sitwasyon. Ang mga tao ay tila mas kaunti sa bilang, ngunit sila ay isang kwersa pa rin na hindi nila kayang labanan. Sa kasamaang palad, huli na ang pagkaunawa. Sa ilalim ng utos ni Nasiyang Shan at Liu Jiping, ang buong universe fragment ay naging isang perpektong encirclement bukod sa 30,000 o higit pang mga Black Ink Clansmen na orihinal na nasa labas ng ambush zone, ang natitirang Black Ink Clan Army ay hindi na nagkaroon ng pagkakataon na tumakas kahit na gusto nila. Ang susunod ay isang one-sided massacre. Mabilis na bumagsak ang lahat ng Territory Lords, na iniwang walang pinuno ang mga nakaligtas na Black Ink Clansmen. Lahat sila ay lumaban ng mag-isa, na nagresulta sa isang napakagulong sitwasyon. Sa kabilang banda, ang human army ay mayroong dose-dose ng 8th grade masters at kahit isang old ancestor na umaako sa command. Natural lang na hawak nila ang kalamangan. Sa loob lamang ng isang araw, ang Black Ink Clan Army ay ganap na napawi. Ang lahat ng universe fragment sa kalapit na kawalan ay nabasag sa alabok. Ang mga putol na paa ay nasa lahat ng dako. Ang dense Black Ink strength ay nagsama-sama upang bumuo ng isang napakalaking Black Ink Cloud na pumuno sa isang malawak na bahagi ng kawalan. Pagtingin sa malayo, ang buong eksena ay parang isang madilim na anino. Nagtipon ang Great Evolution Eastern at Western Army sa labas ng Black Ink Cloud. Gayunpaman, hindi sila nagmamadaling umalis at nagpas siyang huminto upang magpahinga at sa halip ay gumaling. Dahil nagpas siya si Siang siya na alertuhan ang kaaway sa kanilang presensya, naisip nito na kailangan niyang bigyan ng sapat na oras ang Black Ink Clan para mag-react, kaya hindi na kailangang magmadali. Ang Territory Lord na nakatakas ay nangangailangan ng isang pag-iisip. Kahit na walang alam kung paano niya iuulat ang sitwasyon pabalik sa Royal Lord, tiyak na matanto ng Royal Lord na may malihang gat hindi siya tanga. Halimbawa, saan nang galing ang Human Race Army at saan sila pupunta? Ang sitwasyon ng labanan sa Wind at Cloud Pass ay naiulat na sana sa Royal Lord ng Great Evolution Theater sa pamamagitan ng Black Ink Nest ngayon, kaya kapag ang Territory Lord na nakatakas kanina ay nagulat ng kasalukuyang sitwasyon sa Royal Lord, tiyak na mauunawaan ng huli ang intensyon ng Great Evolution Army. Ang dahilan ng desisyon ng tao na huminto at muling ayusin ay upang bigyan ang Black Ink Clan ng ilang oras upang gawin ang mga kinakailangang pagsasaayos. Ang pagkatalo ng Great Evolution Army sa labanang ito ay kaunti lamang. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba sa kapangyarihan ng labanan sa pagitan ng dalawang panig ay napakalaki. Muli, malaki ang naging papel ng mga warship sa paglimita sa bilang ng mga nasawi sa daan-daan. Isang hukbong may 30,000 tropa ang natalo sa 300,000 kalaban, ngunit ilang daang casualty lamang ang natamo nila. Ang mga pagkalugi ay maaaring ituring na bale-wala. Kasabay nito, tumakas si Shei Chong sa bilis ng kidlat. Hindi pa niya naramdaman ang kamatayan ng ganito kalapit sa kanya. Siya ay halos naniniwala na siya ay patay na nang makita niya ang old ancestor na nagpapakita sa battlefield. Buti na lang at tila nasa panig niya ang swerte. Mukhang hindi siya napansin ng Old Ancestor noong una. Kasunod ng kanyang pagtakas, ilang sampu-sampung libong Black Ink Clansmen sa labas ng Human Ambush ay nagkalat kung saan-saan, na nagbigay sa kanya ng isang magandang takip upang itago ang kanyang mga trap. Magkagayon man, nanatiling hindi mapalagay si She Chong. Takot na takot siya na habulin siya ng Old Ancestor. Kung iyon ang kaso, maaari lamang siyang magbitiw sa kanyang sarili hanggang sa mamatay. Mabuti na lang at walang mga palatandaan ng pagtugis. Sa anumang battlefield, ang pagtakas ay isang malaking krimen. Sigurado si She Chong na mapaparusahan siya sa kanyang pagbabalik, ngunit wala siyang pakialam sa mga ganoong bagay sa sandaling ito. Gusto lang niyang ipaalam sa Royal Lord ang kasalukuyang krisis sa lalong madaling panahon. Ang human race ay kumilos na ibang-iba sa karaniwan. Hindi niya alam kung ano ang pinaplano nila, ngunit sigurado siyang malalaman ng Royal Lord. Matapos makatakas sa loob ng isang buwan, sa wakas ay gumaan ang pakiramdam ni She Chong at natiyak na hindi siya hinahabol ng old ancestor. Kung hindi, nahuli na siya ngayon. Ang iba pang Black Ink clansmen na nakatakas kasama niya ay naiwan, ngunit wala siyang pakialam sa kanilang kaligtasan. Sa sandaling ito, sinusubukan lang niyang bumalik sa Great Evolution Theater sa lalong madaling panahon. Bumalik sa orihinal na battlefield, ang Eastern at Western Army ng Great Evolution ay gumugol ng ilang oras sa pagbawi. Ayon sa mga utos na ipinasa mula sa mga nakatataas, magkakaroon sila ng tatlong araw na pahinga bago sila magpatuloy sa pagmamartsa. Karamihan sa mga tropa ay hindi naunawaan ang kahulugan sa likod ng mga utos na ito. Total, ilang araw pa lang sila nakaalis sa Wind and Cloud Pass. Bagaman nakatagpo sila ng isang malaking labanan, walang dahilan upang magpahinga. Kung ganoon nga ang kaso, bakit sila nagmamadaling umalis mula sa Wind at Cloud Pass noong una? Anuman, hindi nila kinwestiyon ng utos. Marami ang naubos ang kanilang lakas sa labanan, kaya kailangan talaga nila ng ilang oras para makabangon. Kaya naman, walang tumutol sa kabila ng hindi pagkakaunawaan sa mga kakaibang utos na ito. Samantala, si Yang Kai ay gumagawa ng ilang pagkukumpuni sa Donning Light. Sa nakaraang labanan, nagkaroon ng kaunting pinsala ang Donning Light at bilang isang Grandmaster Artifact Refiner na lumahok din sa proyekto ng Black Ink Clans Worship, hindi naging problema para sa kanya ang pagkumpuni ng ilang bitek. Sa kasamaang palad, ang ilan sa mga nasirang spirit arrays ay mga ngailangan ng tulong ng array masters na naglalakbay kasama ang army upang ganap na ayusin. Si Feng Ying ay tumutulong sa tabi habang ang iba sa mga miyembro ng Don Squad ay maaaring walang ginagawa o masigasig na naglilinang. Habang abala si Yang Kai sa pagtatrabaho, biglang nagiba-iba ang isang Divine Sense sa buong lugar. Isang mensahe ang ipinadala sa pamamagitan ng Divine Sense ang mga squad leaders ng Western Army 4th Division ay dapat mag-assemble kaagad. Ang Divine Sense ay sumasakop sa isang malaking lugar na nagkataong kasama ang lugar kung saan matatagpuan ang Dawning Light. Sa makatuwid, malinaw na narinig ni Yang Kai at ng iba pa ang mga utos. Ang taong nagpadala ng Divine Sense message ay malinaw na ang 8th Grade Division Commander ng 4th Division. Nang mawala ang Divine Sense na iyon, isa pang Divine Sense ang lumabas. Sa pagkakataong ito, ang division commander ng 1st division ang nag-issue ng mga utos na magtipon. Ang mga miyembro ng dalawang division na ito ay nagkataong matatagpuan malapit sa Don Squad, kaya naman nakarating din sa kanilang mga tainga ang mga utos mula sa dalawang division commander. Hindi maiwasan ni Yang Kai na tumingin sa paligid. Sa sumunod na sandali, nakita niya ang maraming 7th grade squad leaders na lumabas mula sa mga warship na malapit at nagkukumpulan sa direksyon ng kanika nilang division commander. Ano ang nangyayari? Mukhang nalilito si Yang Kai. Sumagot si Feng Ying. Bakit hindi ka pumunta at magtanong? Matapos bigyan ng kaunting pag-iisip ang mongkahi, itinigil ni Yang Kai ang kanyang ginagawa at tinungo ang isa sa mga lugar ng pagtitipon. Dalawang division commander ang nag-transmit ng mga mensahe, na malinaw na nagpapahiwatig na ang ilang uri ng espesyal na deployment order ay nagmula sa mga nakatataas. Ito ay hindi lamang ang dalawang division commander. Ang iba pang mga division commander ay malamang na nagpadala ng kanilang sariling mga mensahe. Ito ay matatagpuan lamang sa magkaibang posisyon, kaya naririnig lamang niyang kay ang mga transmission ng dalawang division commander na ito. Ang Don Squad ay isang special operations squad, kaya hindi tulad ng mga ordinaryong squad, hindi sila kabilang sa alinmang division o batalian. Nasa ilalim sila ng direktang utos ng army commanders. Ang parehong ay totoo para sa old turtles. Bagamat ang isang Special Operations Squad sa pangkalahatan ay nagtatamasa ng maraming benepisyo at katangitanging pagtrato, naging maliwanag na sila ay bahagyang nakahiwalay sa mga panahong tulad nito. Kahit na ang mga nakatataas ay may mga deployment order para sa kanila, wala silang division commander upang ipaalam sa kanila. Bagamat gagawin sana ng army commanders ang mga kinakailangang pagsasaayos para sa kanila, mas pinili niyang kay na maunawaan ng maaga ang sitwasyon hindi nagtagal ay nakarating na siya sakay ng isa sa battalion class warships. Ang mga warship ay karaniwang nahahati sa tatlong uri. Ang pinakapangunahing squad class warship ay ginamit ng mga ordinaryong squad. Sumunod ay dumating ang battalion class warship na mas malaki at mas kahanga-hanga. Bilang karagdagan, ang battalion class warship ay kadalasang nagdadala ng mas maraming firepower. Marshall Pick, Kabanata 5,100 at dalawa. Paghahanap ng mga materyales. Bago dumating siyang kay sa Black Ink Battlefield, ang Battalion Class Warship ay karaniwang pinakamalaki sa human race. Walang ganoong bagay bilang isang Division Class Warship. Ang High Grade Masters ay pangunahing umasa sa kanikanilang paraan upang patayin ang kanilang mga kaaway sa battlefield sa pakikipagtulungan sa mga warship sa ilalim ng kanilang pamumuno. Sa makatuwid, hindi na nila kailangang itago ang kanilang mga sarili sa loob ng isang warship sa panahon ng labanan. Totoo iyon lalo na para sa 8th grade masters. Sa panahon ng digmaan, ang kanilang pangunahing responsibilidad ay pigilan ang mga territory lords. Kahit na magkaroon sila ng kooperasyon ng mga warship, ang mga warship ay magiging pabigat lamang sa kanila. Ang battalion class warship ay karaniwang nagsisilbing punong tanggapan ng isang dibisyon. Halimbawa, ang bawat dibisyon ay may sariling battalion class warship sa panahon ng marcha ng Great Evolution Eastern at Western Army. Ang 8th Grade Division Commander ay karaniwang maglalabas ng iba't ibang mga utos mula sa kung saan sila nakatalaga sa battalion class warships. Mayroong 60 division sa Eastern at Western Army na nangangahulugang mayroong 60 battalion class warships. Ang bawat battalion class warship ay hindi lamang mayroong 8th Grade Division Commander na nangangasiwa sa mga operasyon nito, kundi pati na rin ang iba pang tauhan. Gayunpaman, ang mga tauhan na ito ay halos hindi hihigit sa kalahati ng bilang ng isang batalyon o limampung katao. Ang battalion class warships ay may mas malaking mapanirang kapangyarihan kumpara sa squad class warships. Ang papel na maaaring gampanan ng battalion class warships sa battlefield ay hindi bababa sa dawn ng light sa ilalim ng utos ng dawn squad. Hanggang sa dumating siyang kay sa Black Ink Battlefield na sa wakas ay nilikha ng human race ang mas malalaking purifying Black Ink Battleship para sa kapakanan ng pagdadala ng purifying light. Mula sa isang depensibo at nakakasakit na aspeto, ang Purifying Black Ink Battleship ay hindi mas malakas kaysa sa Battalion Class Warship. Gayunpaman, ang Purifying Light na Celiado sa loob ng Purifying Black Ink Battleship ay ang pinakamalaking pag-asa ng human race laban sa Black Ink Strength. Hindi pa banggitin, ang Universe Array na nakaset up sa Purifying Black Ink Battleships ay may mahalagang papel din. Iyon ang dahilan kung bakit ang purifying black ink battleship sa pangkalahatan ay may mas makabuluhang kahulugan kumpara sa isang battalion class warship. Dumating si kaysa sa warship kung saan matatagpuan ang division commander ng 1st Division. Ang division commander ng 1st Division ay isa rin sa mga nagpadala ng Divine Sense Transmission kanina. Ang bawat division ay binubuo ng humigit kumulang ang tropa na may limang batalyon sa ilalim ng pamumuno nito ang bawat batalyon ay binubuo ng walo o siyam na squad, kaya may humigit kumulang 45 na 7th grade squad leaders na natipon dito. Ang division commander ng 1st Division ay si Shuyong da, na personal na hinirang ni Siang Shan pabalik sa Central Square ng Wind at Cloud Pass. Naalala siya ni Yang Kai mula noon. Nakatayo si Shuyong da sa kubyerta habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Ang mga pinuno ng squad ay nagmadaling lumapit at masunering pumila sa harapan niya nang makita niyang dumalo si Yang Kai, sumulyap lang siya sa kanya saglit at walang sinabi. Maliwanag na alam niyang pumunta si Yang Kai dito para kumuha ng impormasyon bilang squad leader ng isang special operations squad. Hindi nagtagal, ang adjutant sa tabi niya ay yumuko at nagulat sa mahinang boses. "Senior, nandito na ang lahat." Tumango siya at sa wakas ay ibinuka ang kanyang bibig para magsalita. "Tinawagan kita dahil may utos ako mula sa itaas." Habang nagsasalita si Xu Yongda, Inabot ng adjutant at winalis ang kamay sa harap niya. Biglang sumulpot sa kanyang harapan ang iba't ibang elements materials. Mayroong halos isang dosen ng materials na ito sa iba't ibang hugis at sukat. Bukod dito, ang mga materials na ito ay may iba't ibang grado. Nataranta ang lahat sa nakitang nasa harapan nila. Lumapit si Shuyong Da at itinuro ang mga materials. Kapag bumalik ka sa kanikanyang squad, kailangan mong kolektahin ang mga materials na ipinapakita dito walang mga kinakailangan sa mga tuntunin ng grado, kaya mangolekta lamang hanggat maaari. May mga pagkakataon na ang parehong mga materials ay maaaring walang parehong grado. Ang mga may mas mahusay na kondisyon ng pagbuo at sapat na oras ay magkakaroon ng mas high grade. Sa kabilang banda, ang kabaligtaran ay magre sa mga low grade materials sa halip. Nagtanong ang isa sa 7th grade squad leaders. Senior, ano ang layunin ng pagkolekta ng mga materials na ito? sumagot si Shu Yongda. Ang mga nakatataas ay may sariling mga pagsasaalang-alang. Huwag magtanong ng napakaraming tanong at kolektahin lamang ang sinabi sa iyo na kolektahin. Ang limitasyon sa oras ay kalahating araw. Ang bawat squad leader ay magiging responsable para sa kanika nilang squad. Pakikuha ang lahat ng mga material na ipinakita sa harap mo at ihatid ang mga ito kaagad dito. Oo, natanggap ng mga squad leaders ang utos at nagkalat pabalik sa kanilang mga squad. Mayroong hindi nakasulat na tuntunin sa Black Ink Battlefield na ang bawat cultivator ay iiwan ang lahat ng kanilang mga mapagkukunan sa kanilang tirahan sa tuwing sila ay ipapadala mula sa Great Pass kung saan sila naninirahan, lalo na sa panahon ng digmaan. Karaniwang hindi sila nagdadala ng maraming materials sa battlefield. Ang pagsasanay na ito ay upang maiwasan ang pagkawala ng mga mapagkukunan kung sila ay mahulog sa labanan o magdusa mula sa anumang hindi inaasahang aksidente sa battlefield sa pamamagitan ng pag-iwan ng lahat ng kanilang mga materials sa kanilang tirahan, ang ari-arian na kanilang naiwan ay maaaring magamit ng iba kung sila ay mawalan ng buhay sa labanan. Ang nga tao sa Black Ink Battlefield dati ay namumuhay ng mahirap na buhay kung saan kulang na kulang ang mga materials. Bagaman ang kanilang sitwasyon ay bumuti ng malaki, ang kanilang malalim na nakaugat na mga gawin na nabuo sa paglipas ng mga taon ay hindi nagbago. Gayunpaman, iba ang sitwasyon sa mga tropa ng Great Evolution Eastern at Western Army. Pinlano nilang kunin muli ang Great Evolution Pass, kaya hindi alintana kung nakaligtas sila sa kampanya, hindi sila babalik sa kanilang original na Great Passes. Bahagi sila ng Great Evolution Army ngayon. Dahil dito, inimpake na nila ang lahat ng kanika nilang gamit bago magsimula ang kampanya. Hindi lang iyon dahil ang iba't ibang Great Passes ay namahagi din ng malaking halaga ng cultivation resources sa mga nakadeploy na tropa, baka kulang sila ng mga kinakailangang resources pagdating nila sa Great Evolution Theater. Sa makatuwid, ang lahat ng mga tropa sa Great Evolution Eastern at Western Army ay masasabing napakayaman. Hindi magiging mahirap na kumpletuhin ang utos mula sa mga nakatataas upang kolektahin ang mga tinukoy na materials dahil mayroong 30,000 tropa sa army, at ang bilang ay hindi rin masyadong maliit. Kung wala na, may mga tambak ng material na nakasalansan na parang mga bundok sa miniature universe ni Yankai, kaya walang duda na marami sa mga hinihiling na materials doon. Gayunpaman, hindi maintindihan ni Yankai kung bakit gustong kunin ng mga nakatataas ang mga bagay na ito. Sa pagtingin sa sitwasyon, tila ito ay isang bigla ang ideya. Kung hindi, inihanda sana nila ang mga materials na ito pabalik sa inner sanctum at hindi habang ang army ay nasa marcha dahil ito ay isang bigla ang ideya, kung gayon ang mga nakatataas ay dapat na gumawa ng ilang uri ng espesyal na plano habang nasa marcha. Baka may kinalaman pa ito sa laban kanina. Sa malalim na pag-iisip, mabilis na bumalik si Yang Kai sa Donning Light. Agad na lumapit ang isang 7th grade master. Junior brother Yang. Tumangala si Yang Kai at nakilala ang taong iyon bilang si Li Xing, na nagmula rin sa Blue Sky Pass. May kabuang limandaang tao ang ipinadala mula sa Blue Sky Pass, kaya kahit na hindi niya kilala ang lahat sa kanila, kahit papaano ay pamilyar si Yang Kai sa kanilang mga mukha. Hindi malapit si Yang Kai kay Li Xing, ngunit ilang beses na silang nagkita sa Blue Sky Pass. Higit pa rito, si Li Xing ay kasalukuyang nagsilbi bilang adjutant ni si Yang Shan sa Great Evolution Army. Senior Brother Li, naikuyom ni Yang Kai ang kanyang mga kamao bilang pagbati at nagtanong. May kailangan ka ba, Senior Brother? Si Li Xing ay tame -time na sumagot. Pinatawag ka ng Army Commander. Kung wala kang mahalagang gagawin, sumama ka sa akin. tumango si Yang Kai. Pakihintay ng ilang sandali, Senior Brother. Nakatanggap ako ng mga utos mula kay Division Commander Shu na kumuha ng ilang mga materials, kaya nais kong iparating muna ang mga utos sa iba. Walang pagtutol si Li Xing. Kaagad na ipinaalam ni Yang Kai kay Fang Ying ang tungkol sa ilang dosenang materials na ipinakita ni Shu Yong Da kanina. Pagkatapos, hiniling niya sa kanya nakunin ang mga materials na ito mula sa mga miyembro ng squad at ihatid ito sa division commander. Masigasig na sinaulo ni Fang Ying ang impormasyon at nagsimulang magtrabaho. Pagkatapos ayusin ang bagay na ito, sa wakas ay iniunat ni Yang Kai ang kanyang kamay bilang isang magalang na kilos. Pakiusap, pangunahan, senior brother. Tumango si Li Xing at umalis. Nag-navigate silang dalawa sa kawalan at dumaan sa maraming warships bago mabilis na nakarating sa Purifying Black Ink Battleship na naka sa gitna ng Army. Ang Great Evolution Eastern at Western Army ay mayroong dalawang Purifying Black Ink Battleships. Sinasiyang Shan at Liu Jiping ay nagdala ng isa mula sa kanika nilang pass. Kaya lang, nakuha ni Liu Jiping ang Purifying Black Ink Battleship ng Western Army pagkatapos na iwan ng lahat ang kanilang imprint sa Universe Array nito, kaya sa kasalukuyan ay mayroon lamang isang purifying black ink battleship kasama ang army sa ngayon. Sa ganitong paraan, mas maginhawa para sa dalawang army commander na pag-usapan ang iba't ibang mga bagay at tumanggap ng intelligence dahil sila ay natipon sa isang lugar. Nang dumating siyang Yang Kai sa lugar na ito, nagulat siya ng matuklasan niya ang isang grupo ng mga tao na nakaupo na nakaprosleg sa deck ng barko. Bukod dito, hindi lang ito ang deck. May mga tao ding lumulutang sa malapit sa kawalan. Samantala, ang nakaupo sa gitna ng pagtitipon na ito ay walang iba kundi si Mafan. Si Siang Shan, Liu Jiping, at maging ang old ancestor ay naruroon din, ngunit sila ay nakatayo sa hindi kalayuan at tahimik na nanonood ng walang balak na makialam. Hindi alam ni Yang Kai kung ano ang nangyayari, ngunit tila ipinapaliwanag ni Grandmaster Mafan ang paraan ng pagpino ng isang bagay sa sandaling ito. Kung hindi nagkakamali si Yang Kai, ang lahat ng mga taong natipon dito ay mga artifact refiner sa paglalakbay na ito para mabawi ang Great Evolution Pass, mayroong higit sa isang libong artifact refiner na nagmamarcha kasama ang army. Iyon ang tanging paraan upang matiyak na ang mga warship ay aayusin sa isang napapanahong paraan kapag nasira. Bukod pa rito, kung matagumpay na mabawi ng Great Evolution Army ang Great Evolution Pass, sa huli ay kakailanganin nila ang lakas ng mga artifact refiner na ito upang maibalik ang Great Pass sa dating kaluwalhatian nito ang army ay hindi lamang nagkaroon ng isang libong artifact refiner, ngunit mayroon ding ilang mga alchemist at array masters din. Kabilang sa isang libong artifact refiner, mayroong isa pang artifact refining great grandmaster bukod kay Grandmaster Mafan, pati na rin ang mga limampung grandmaster. Ang natitira ay karamihan ay Artifact Refining Great Masters. Ang mga elite ng Artifact Refining ng ilang Great Passes ay pinagsama-sama sa lugar na ito. Upang matagumpay na makuha muli ang Great Evolution Pass, ang bawat Great Pass ay hindi naging maramaw na mag-ambag ng kanilang sariling mga talento. Sa isang libo tulad ng mga tao na nagtipon sa isang lugar, imposible para sa deck na ma-accommodate silang lahat kahit na ang Purifying Black Ink Battleship ay medyo malaki. Iyon ang dahilan kung bakit sinalubong siyang kay nang makita si Grandmaster Mafan na napapaligiran ng napakaraming tao kasunod ni Li Xing na tumayo sa harap ni Siyang Shan at ng iba pa, magalang na si siyang kay bilang pagbati. Tumango si Siyang Shan at ikinaway ang kanyang kamay. Pumunta doon at makinig kasama ang iba. Oo, sumunod si Yang Kai at tinungo si Grandmaster Mafan. Pagkatapos niyang sumiksik sa mga tao, sa wakas ay nakuha niya ang isang lugar at maingat na nakinig. Makalipas ang ilang sandali, naunawaan ni Yang Kai ang nilalaman ng pahayag na ito sa isang lawak. Ipinaliwanag ni Grandmaster Mafan ang tungkol sa paraan ng pagpino ng isang mechanical puppet. Ang mechanical puppet ay maaaring ituring na isang uri ng puppet, ngunit ang mechanical puppet na binuo ni Grandmaster Mafan ay malinaw na mas maliksi at makatotohanan kaysa sa mga ordinaryong puppet. Hindi pa banggitin, ipinapaliwanag niya ang paraan ng pagpino ng isang humanoid puppet. Ang pamamaraan ng pagpino ay hindi komplikado. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ang isang artifact refine ng Grandmaster ay higit na kwalipikado para pinuhin ang mga puppet na ito. Ito ay lamang na ang kalidad ng mga pinong puppet ay depende sa mga personal na kakayahan ng tagapagdalisay at ang mga materials na ginamit. Ang pamamaraan ng pagpino ng mga humanoid puppet na ito ay malamang nanilikha mismo ni Grandmaster Mafan, at iyon ang dahilan kung bakit siya ang nagturo sa kanila ng pamamaraan. Ano man ang kaso, ang kanyang paliwanag ay lubos na masinsinan. Lahat ng artifact refiner na natipon dito ay may talento ng higit sa kanilang mga kapantay, kaya madali para sa kanila na mabilis na makabisado ang paraan ng pagpino. Nagtanong din ng ilang tao at nakatanggap ng detalyadong sagot mula kay Mafan, na nagbigay sa kanila ng mas malalim na pagunawa sa paraan ng pagpino para sa mga puppet na ito. Wala pang kalahating araw, natapos ang lecture at nilinga ni Grandmaster Mafan ang paligid. May iba pa bang tanong? Kung mayroon tanong, mangyaring huwag magatubiling magtanong at ang old master na ito ay magpapaliwanag sa abot ng kanyang makakaya. Walang nagsabi ng kahit ano. Maliwanag, wala silang mga tanong tungkol sa nilalaman ng lecture. Tumango si Mafan bilang kasiyahan. Kung ganoon, ang old master na ito ay naghanda ng jade slip para sa bawat isa sa inyo. Ang jade slip ay naglalaman ng isang detalyadong paraan ng pagpino ng mechanical puppet. Matapos matanggap ang mga kinakailangang materials, kakailanganin mong malaman ang pagpino ng magisa. Kung mayroon kang hindi na iintindihan, maaari kang pumunta at magtanong sa Old Master anumang oras. Pagkatapos sabihin iyon, itinaas niya ang kanyang malaking kamay at maraming mga daloy ng mga ilaw ang lumitaw at naanod sa bawat taong dumalo. Ang bawat daloy ng liwanag ay naglalaman ng isang solong jade slip. Bagamat nagbigay ng masusing paliwanag, tiyak na maraming problema ang mangyayari kapag sinimulan ng mga taong ito na pinuhin ang mga puppet kahit na iintindihan nila ang nilalaman ng lecture. Iyon ang dahilan kung bakit siya nagsagawa ng karagdagang haba upang ihanda ang mga jade slip na ito. Ang mga jade slip na ito ay hindi lamang naglalaman ng detalyadong paraan ng pagpino kundi pati na rin ang ilan sa kanyang mga insight. Sa ganitong paraan, mababawasan nila ang karamihan sa mga paghihirap sa pamamagitan ng paghahambing ng kanilang mga resulta sa Jade Slip sa panahon ng proseso ng pagpino.